Hello, magandang araw po sa lahat ng ating mga teachers ng Tenement Elementary School. Medyo nagka-problema lang po tayo sa pag-fill out ng ating PNPKI form. So, last May po, nagkaroon na po tayo ng pasimula tungkol po dyan sa ating PNPKI pag-fill out po ng form. So, lahat po ng ICT leaders, nakausap po ng ating Sir Aldrin at binigay po sa amin yung instruction kung paano ituturo sa inyong mga grade levels or sa mga teachers na paano po na ipapa-fill out yung ating PNPKI. Unfortunately, meron pong mga errors at may mga hindi po nakasunod dun sa dating instructions. At meron pong na bago na ngayon lamang po pinaalam sa amin na may mga errors nga po sa pag-upload po ng ating mga PNPKI form. So, ngayon pong September 18 may pagbabago. So, noong May pa po namin ito na pag-usapan. Pero kung ano lang po yung itinuro namin by grade levels na teachers, yun lamang din po ang nakuha namin from instructions from Sir Aldrin po. So ngayon po medyo may nabago daw po at error daw po dun sa pag-submit ng ating PNPKI form. So ang start ko po, bago po yan, syempre kailangan i-download po muna natin yung blank form ng PNPKI. Okay, what to do is dapat na-download nyo muna first yung ating PNPKI. So, ang ating PNPKI po ay, uulitin ko ito pa ay para po sa ating, under po ito ng DICT. At ito po ay para daw po sa election na gagamitin for May 2022 election. Isa po yata ang purpose nito na paggagamitan. Hindi ko pa po alam yung ibang bagay. Pero, sabi po sa amin, if hindi daw po mag-serve sa election, ay kailangan pa rin daw pong mag-fill out at mag-submit. Yun po ang instruction sa amin. Okay. So, to start, share screen po muna ako. Okay, ito po ang aking screen. Mag-i-search ko po muna. First of all, kailangan meron po muna kayong Acrobat Reader DC sa inyong laptop na kailangan nyo pong i-install. So, kailangan nyo po muna siyang i-install in order to edit yung ating PNPKI form. So, na-download ko na yung PNPKI form. So, I need to find it first. Wait lang man po. Sa aking downloads. Ayan. Downloads. Sorry. PNPKI Individual Certificate Application Form Fillable. So, open ko lamang po ito ng double click. Mapapansin nyo, automatic na yung read ang mag-open siya na Adobe Acrobat Reader na siya. Kasi yung default na PDF reader ko po dito ay ang Adobe Acrobat Reader. So kung i-read po siya via Microsoft Edge, hindi po natin ma-fill out ng maayos itong PNPKI. So ayan, click ko lamang po. Ayan, lalabas na po dito yung blank form. Ayan. So ang instructions kasi ito po, please fill the form in block letters only, meaning to say po all caps ata po ang sinasabi dito. And required fields are marked with an asterisk. Yan. Tsaka po yung mga naka-red box or yung red na rectangles dito po sa ating form. Yan po yung required. Tapos po, yung present one copy. Kasi po, dati po, ang registration nitong ating PNPKI ay through email. Na pag sinend po sa email ng DICT, isi-schedule nila yung interview. Kaso nagkaroon po ng pagbabago, hindi na daw po ganun. Ibinaba na po sa ating division office. So, kailangan po isasubmit natin sa DO. And isasubmit din po natin sa PNPKI sa may DepEd LMS. Kung yun po yung merong 50%.
So marami rin daw pong errors na nag-upload doon na baka hindi po ma-verify ang inyong application form. So any information that is not verified shall not be included in certificates. So any discrepancy or inconsistency in the form will lead to delay and or rejection. So baka hindi rin po tayo ma-approve dito sa application na to if may mga mali po tayo or kulang-kulang na information na nilagay po. So dito daw po sa ating photo, yan, makaka-affix po kayo ng photo dito pag ginagamit nyo po itong Adobe Acrobat Reader. Dito po medyo nahihirapan yung iba nating teachers. So kailangan po meron po kayong Adobe Acrobat Reader and then automatically naman po siya, i-click mo lang po ito para mahanap mo yung picture na kailangan mong i-attach. Of course, yung ito, ang error po natin daw dito sa ating photo ay yung hindi daw po sakto ang pagkakalagay ng photo. Ang size po ng photo na kailangan nyong i-attach ay 2x2. Ay, sorry. Mali pala ako. Sorry po. Passport size po pala. So, kailangan mag-fit po ang ating picture dito or photo dito. So, kailangan nyo na-save nyong file na photo na JPG or PNG ay passport size po. So, meron ako nakasave. Niresize ko na to sa online resizer application, sa online din sa Google. May nakasave akong picture. Ginawan ko na din. Niresize ko siya into passport size. Para pag inattach ko siya, sakto po yung aking picture. Yung iba po kasi ang in-upload ay parang 2x2 ata and then mayroon daw pong hindi sakto ang pagkaka-upload. Okay. Okay, resume po tayo dito po sa first part. Ang i-check daw po natin ay itong signing, authentication, at saka online download. Okay, so sa dati po kasi ito lang po ata ang pina-check. Yun po ang unang instruction. So binago daw po, kailangan daw po ito ang checkan natin. And then sa last name, so dahil nga po required to fill the form in block letters. Yan, type ko po ang aking last name. Okay. Yan po. Pag wala naman po kayong ilalagay dapat dito, lagay na lang po ng NA. Okay. Okay, dito po lalagay rin natin. Huwag natin kalilimutan yung mga red boxes po. Ilagay po natin ng malinaw at maayos. Wala naman pong problema dito sa dati yung pag-fill out ng form. Ang nagkaroon lang po tayo ng error ay dito daw po sa ating organization or agency company. Iba-iba daw po kasi ang inilagay natin lahat. Ang ilalagay daw po ay Department of Education tapos National Capital Region. So, ita-type ko po ngayon. Yan. So, dapat all caps po. Department of Education, National Capital Region. Yan po. Tapos po dito sa ating organizational unit or department division ay SDO Taguig Pateros. Tenement Elementary School. Ayan. Okay, so the rest ay wala namang red boxes. So kahit hindi nyo na po fill out, i-fill out po yan, okay lamang po. Kasi ang importante po daw dito ay ang ating itong red rectangles na kailangan malagyan po ng sagot. Ayan po. Dito rin po sa ating details, contact details din po. And then, dito po tayo sa page 2, ilagay po dito yung date. Ang date po, okay, dito po sa date, ang in-upload ko po sa ating DepEd LMS, yung mayroong 50%, ang in-upload ko po dun before, ang date po ng aking application ay August 13. Hindi ko po ilalagay yung date ngayon kasi sabi daw po ni Sir Aldrin ang ilalagay daw po dito ay yung date kung ano po yung pag-upload natin dun sa LMS DepEd.
Dapat LMS pala, sorry. Ayan. And then yung place ay Taguig. Ito po. Tapos yung name of applicant, pakibuo na lamang po. Ayan. Ayan. At all caps pa rin po. Ito po, sa paglagay po ng signature, lagyan daw po natin lahat ng signature. May mga nag-submit daw po na walang naka-affix na e-signature or hindi malinaw po ang kanilang signature. Digital signature po. Okay, so make sure lang na isasubmit nyo po siya, tama yung nailagay nyo or na-attach nyong signature. Same lang po yon kung hindi po Adobe Acrobat Reader ang gamit nyo, hindi po kayo makaka-attach ng signature. So sa pag-attach ng signature, ganun pa rin po, i-click nyo to, lalabas po itong pop-out box na to, and then you browse po. Ako may na-save po akong signature dito sa aking computer. Ayan, ginagamit ko siya. And open ko lamang. Tapos automatic na po siyang nakalagay dyan. Mag-upload. Okay. Okay, dito po sa part 7, checklist po ng ating documents to be submitted along with the application. Ang required documents po, kailangan may check po tayo dito. Ito po ang ating PSA or valid passport, at kailangan din pong chika ng ating Unified Multipurpose Identification Card, UMID or compliant card. So dito naman po sa baba, wala na daw po i-check dito. Pero in the absence of UMID compliant card, pwede po kayong mag-check kung wala po yung ating UMID card. Okay. So, yon. And then, dito po sa ating to be filled by RA office only. So, ang mag-fill out lang po dyan ay itong sila pong pagpapasahan natin ng application form. And then, sa last part po, mayroon pong nakalimot dito sa pinaka-last. Ayan. Ito po kasi automatic na po siyang lalabas kapag nalagyan nyo na po yung first part kanina na may date, place, tsaka name of applicant. Ang hindi lang automatic dito ay yung pag-affix po ng ating e-signature. So, uulitin lang din po natin yung paano po siya in-upload or in-attach dito sa part na to. So, ilalagay ko po ulit ang aking signature. Ayan. Ayan po. So, ganyan po. So, i-check po natin maigi. Kailangan yung last part, yung last page po ay mayroong e-signature pati po dito sa ating third page 2. Okay po. And then, dito daw po sa ating date, hindi naman daw po mahigpit. So, sabi po sa amin, ang ilagay pong format ay ganyan po. Wala naman pong sinabi kung anong format po ng date. Dito lamang po ata ang medyo may format, yung sa ating birth date. Tandaan nyo po kung maglalagay kayo ng birthday dito ng spouse at mother's maiden name tsaka father's name. Ito po ang format ng birth date. Date, month, and year. So, baka po kasi baliktad po ang ilagay ninyo. Ayan po ang hinihingi nilang birth date format po. So, ayun lang po. Sana po medyo naliwanagan po kayo kung paano po yung tamang pag fill out ng ating PNPKI form. So, sa mga teachers po natin, wag po tayo sanang maiinis or magagalit sa ating mga coordinators, ICT coordinators, saka sa ating grade leaders, ICT grade leaders po, kasi po sinusunod lang din po nila kung ano yung instructions sa amin na ibababa din pong information sa inyo. Kung ano lang po yung sinabi sa taas, yun lang din po ang sinusunod namin. So, kung meron mang errors po ang nagawa before, itama na lang po natin. Okay po. Okay, balik po tayo dito. Ang ilalagay daw ay Department of Education -National Capital Region, and then ito rin daw po. Name of school. SDO Taguig Pateros and Tenement Elementary School. Ayan. So, okay na po tayo. Pwede na po nating i-save ito
sa pag-save po natin ng file na to, dalawa pong file name ang isi-save natin. Bakit po dalawa? Isa dun para sa pag-upload ng sa DepEd LMS, yung mayroong 50%. At isa rin po para dun po sa ating pag-upload sa Google Form ng SDO Tapat. Okay, naintindihan po ninyo, dalawa po ang isi-file name na isi-save natin. So, paano gagawin po yon? So, isave as po natin. Ayan, so isi-save ko muna siya sa desktop ko para madaling mahanap. Ayan, so ang gagawin ko po, so ang ilalagay kong format muna ng i-upload sa DepEd LMS ay ito po. Ayan. So, ang nakalagay na format daw po, same pa rin po nung same pa rin po siya nung nag-upload tayo sa DepEd LMS. Kailangan isundin po natin yung format. So, ang nakalagay ay surname muna, tapos first name, tapos po, aking middle name. Tapos, dash, DepEd, tapos, tapat, tapos, dash ulit, PNPKI, tapos, individual, individual, certificate, dash ulit, certificate, dash application form dash form. Ayan. So, ito po yung file name na dapat nyong ilagay ng format sa i-upload sa DepEd LMS po. Ito po yung merong 50%. So, ilalagay ko siya sa desktop, no? Para madali ko po siyang mahanap. So, save. Ayan. So, another, save po tayo ulit ng another file name. Same yung content, same yung laman, same yung file, pero magkaiba lang ng file name para madali po tayong mag-upload po. Ito naman yung ifa-file name natin dito ay yung i-upload po natin sa SDO Tapat na Google Form. Kung naalala nyo po yung sinend po ng ICT grade leader sa inyo, dun po ninyo, ito po yung file na i-attach nyo po doon sa file upload. So magkaiba po yung file na i-upload nyo sa DepEd LMS at magkaiba rin po yung file na i-upload nyo para dun sa ating SDO Tapat. So, ang file name naman po doon ay... Okay, ito po yung magiging format para po dun sa i-upload sa ating SDO Tapat Google Form. So, nakalagay po dyan, PNPKI. Ayan, tenement, Amar Jessalil PDF. Ayan, ano po yung tamang format? Tenement, then surname, then first name. Yan lamang po. Then save ko na po. Okay. I-replace ko na lang kasi may nakasave ako nung last 2 days ago, mayroon akong nasave na file. Which is mali nga po siya, so binago ko po. Ito na po yung tamang format ng file name. Ay, tamang content po ng aking PNPKI form. So, ayan. Dalawa na po yung nakasave. Nilagay ko po yon sa desktop. So, ano pong next na gagawin? Ang gagawin daw po natin, i-open natin ulit yung ating DepEd LMS muna. Same pa rin yung ginawa natin before. So, LMS DepEd. Hanapin lang po natin yung LMS DepEd. Magla-login po tayo. Ayan. So, ito po yung lms.deped.gov.ph. So, alam niyo naman po yung procedures kung paano mag-login dito. Ipapakita ko na lang ulit. Hanapin dito ang anong ating region at tayo po ay laging nasa NCR1 lamang. Then, lalabas po sa Taguig. Click po natin ang Taguig. Ayan. So, laging may nagkakamali dito kapag nagla-login. Sinasabi nila invalid login daw ang kanilang account, which is only to find out mali pala yung process ng kanilang pag-login. So, tingnan ko, sana mabilis yung site. Ayan. Medyo naka-ano na pala ako. Sorry, naka-login na pala ako. So, hindi na siya na-log out. So, lalabas na po siya. Ayan. So, pupunta lang po ako sa PNPKI. Naku, nakita nyo pa yung 3% kong in-service training.
Okay. So, ito pong ito yung ating professional development ng facility for the submission of the application requirement for PNPKI Digital Certificate of DepEd Personnel in the Field Offices. So, sa at home kasi lumalabas dyan, 50% yan. Hindi ko alam ba't 8% dito. So, dito, ayan, SDO Tagigan Pateros, it's already 50%. Okay, so pag inopen mo siya, balik ka lang po dun sa pag-upload ng iyong PNPKI. Meron din pong PNPKI questionnaire na sinagutan po natin, dapat jive po yung answer sa questionnaire tsaka po dito sa laman ng inyong form sa PNPKI po. So, naalala nyo kanina, ayan, ito po yung sinubmit ko. So, kailangan ko din pong mag-edit ako ng submission kasi kailangan ko daw palitan yung laman, which is ito yung dati. So, mag-upload po ulit ako ng file. Okay. Ay, mali pala. Sorry. Files. Yan. Delete ko po ito. Okay, so mag-drag ito po lalabas. Yan, upload a file, choose file, and then hanapin niyo yung sinave natin kanina sa desktop. Yan, ito po yung Amar Jessel Array DepEd Tapat PNPKI. Ito po yung para sa i-upload ko sa dito po sa DepEd LMS. Open, then upload this file. Click niyo na lang po, okay. Load this file. Then save changes. So, ayun. Ganun lamang po. Tapos, babalik na lang din po kayo din sa home site. 50% pa rin naman po yun. Antayin nyo na lang po na ma-verify and mayroong certificate. Tapos, dun po sa ating para naman sa SDO. Ayan. Ito po yung ating SDO Tapat PNPKI application na kailangan din pong uploadan natin nung updated nating PNPKI form. So, i-fill out nyo lang din po ulit ito. Ayan, kunwari po sa akin. Then, type ko lang yung aking pangalan, school ID, same procedure po. At dito lang po tayo magkakaiba. Ang i-add file nyo po dito ay ang yung sinave po natin kanina na dalawa. So, ito po yung akin. So, open ko lang and then upload. Ito po yung tamang file name format para po sa ating SDO tapat na PNPKI application. So, lagay ko po, since magpapasa naman po ulit ako talaga, first name pala, hindi nagbabasa si teacher. Sorry. Okay. Yan. Tapos, school ID po natin, 136891. School, hanapin po ang ating school. Ayan. Then, sana po nabasa din po natin ditong data privacy consent agreement. And if you agree, then i-tick lang po natin yung button ng agree. And then, submit. So, pwede naman po mag-submit agad. Sorry, mali pa. Kulang pa ang aking employee number. So, ayan. Double check. Okay. And tama naman po ang aking in-upload kasi nakalagay po ang format, school ID. Yan, bumalik ako sa file name at file saving kasi upon checking, mali pa ata yung naisabi kong file name format. Dapat pala, ang sabi nakalagay ay ito, school name ID, last name, and first name. So, palitan na lang po natin. 136891, then last name. Ayun po kasi ang nakalagay sa Google form. Nakita ko po, na-realize ko po, parang mali. So, baguhin po natin. Then, first name. Ayan. Ayan lang po. So, save natin. Ayan. Okay. And
And after that, punta ulit tayo sa Google form kanina. So, i-close ko lang yun kasi nga ito nga daw po dapat ang format. So, select ko ulit and then, ito po. Yan. So, upload. Sana hindi na tayo mali. Okay, and then submit. Double check ko naman po, binasa ko naman, kindly upload your PNPK application form with this name format. School ID, last name, first name. Okay. Then, submit. Ayan. So, okay na po yung ating response. Kailangan lang daw po ulitin yung pag-submit ng ating application form kasi nga daw po maraming errors ang nag-submit. So, pasensya na po sa aming pag-abala. Kami lamang po ay sumusunod sa direktiba ng aming nakakataas. At kung ano lamang po ang instructions na binibigay po sa amin, ay yun lang din po ang ibinababa namin sa inyo. Okay, ipapakilala ko po sa inyo ang ating LMS and ICT group na nilalaman po. Kung sino po ang ating mga grade leaders at coordinators. So, dito po, ito po, ako po ang ating LMS coordinator, Jezreel Amar. Si Ma'am Dina po ang ating ICT coordinator naman po. Siya naman po ay from grade 4. Siya po ay grade 4 teacher natin. Sa LMS and ICT grade leaders naman po, under po nito ay ang ating mga grade leaders per grade level. So, sa kinder po, si Ma'am Jovelyn Bakukanag. Sa grade 1 po, si Ma'am Ladini Bantilan. Sa grade 2 po, si Ma'am Annie Pagatpatan. Sa grade 3, si Ma'am May Alcera. Okay, sa grade 4 naman po, si Ma'am Arlibet Cueva. Sa grade 5, si Sir Jai Sagun. At sa grade 6 po ay si Ma'am Victoria Gulen. So, pinakilala ko po sa inyo ang ating ICT grade leaders upang huwag naman po natin silang sungitan or tarayan every time po manghihingi po sa kanila or sila ng report from sa inyo po. So, yun po ay binibigay lang din po namin ang report sa kanila o hinihingi din po namin sa kanila para mahingian po ang bawat grade level po. So, maraming salamat po sa pag-unawa ninyo at sa pag-support po ninyo para po sa mas maayos na pagsasama po natin at kahit papano ay matulungan natin ang bawat isa at ang ating mga guro na mapagaan ng kahit kaunti ang ating mga trabaho. So, maraming salamat po sa ating mga ICT grade leaders sa pagtulong po sa amin na maipaabot sa inyo ang mga mensahe na kailangan nyo po tungkol po sa ating LMS at sa ating ICT. Maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat.